Okay, so ayan, nandito po to. Good morning. Ayun pala, good morning pa mga boss. Ayan, kasama natin si Mrs. So, bili po tayo ng mga gagamitin nila sa Isabela at sa La Union. Mga gamit pang kusina. So, stay in po kasi sila. So, yung ibang ibang project, meron na po silang mga gamit. So, ngayon, kulang po tayo. So, ayan, bili po tayo mga boss. Ayan, no? Kasama natin si Mrs. At ka dyan. Ano yun, non-stick oh. Ay, ito na lang, all purpose na. Purpose ito. Yan na lang. Okay, tapos yung kaldero. At ito, marami. Magkano to? $230. So, $230 mga boss. $230. Ay, ayan mo na, pwede naman na yan. Yan na daw ito. Oh, sige. Magkaiwalay naman tayo ng lutuan eh. Sa'yo yung pangit. Okay. Kasirola. Na? Kasirola. Wala ba? Oo, kung mag-abraw sila eh. Diyan na. Hindi, kuha ka na. Ano nga rato? Ayun na. Mga pala no. Dito na. Sige na, hindi na pala kailangan. May rice cooker na pala. May rice cooker. Ganito ba? Yung ano na lang, yung plastic. Tapos stainless yung baso. Yan, mga ganyan na lang. Magbigay ka ng ano dyan. 7. O, 10 na. O, 10 to. Kasi baka masyal din kami dun eh. O, 10. Magkano yan? 34? Ay, 39. Ano isa? 20. 20. Ano, sige. Dapat. Okay, so ayan mga boss oh. Yung iba nandun pa. So 4,000 plus. Magkano yan? 4,770. 4,770 yung bawat isang set. So dalawang site po kasi yan. Hintay na lang po natin itong isa. Okay, so andito na po tayo sa bahay. So ayan, bumili na rin po tayo ng gasol. Ayan, tapos bigas. Tapos andito na rin yung delivery papuntang La Union. Okay. Paribal. Pagkibaba yung maligi jalo. Okay, so ayan mga boss yung materials po natin. So dalawang site po to, Isabela tsaka La Union. So isa-isa lang po natin mga boss. So itong premium casting nasa 480 na po yan. Yung premium cornice nasa ano na yun, 580 ay 660. Tapos yung jointing 560. Tapos itong gypsum board mga boss na MMM nasa 400. Tapos carrying channel nasa 115, ay double paring 115. Tapos yung carrying channel 115 din. Tapos yung wall angle ay nasa 40 pesos pa yung isa. Yan yung wall angle na yan. Okay. Tapos yung iba, yung paring clip nasa 4 pesos po yung isa. Tapos blend rebit, nasabi ko na rin kahapon kung magkakano po yan. Tapos yung floated panel na ceiling panel ay nasa
320 po yung isang piraso. Tapos yung wall angle niya 130 po yung bawat isa. Yung wall angle ng floated panel na PVC. So nasabi ko na rin po yan yung last video ko kasi kahapon pa ako bumili na ito. Di-deliver na lang po ngayon. Okay? So hintay lang po natin sila magbaba tapos tara na. Baka next week kumay tama na. Ayan. Deliver pa ilang ta. Nagsabali pa nito designan. Pwede apat na pa, no? Okay. Makakapasok kaya dyan yung truck? Buksan pa. Pag ganun ba? Yan mo. Patras mo. Okay, so ayan. Dito na po tayo sa La Union mga boss. Rosario La Union. So next week na lang po tayo mag-umpisa mga Lunes. Kasi may design pa po na ipapadagdag si Sir. Ito ba yung bahay? So nagawa ko na yung 3D animation nito, kaya lang yun nga, may dadagdag pa na design. Kaya Lunes na lang tayo mag-umpisa. So ano yung mga materials natin? Yeah. Mas pala ang tubig dito. Okay, so ayan, dito na po tayo. Magbaba lang po tayo ng mga materyales. So ayun yung mga floated panel na napili ni Sir. Ceiling panel na galing kay RM Bundalyan. Yan. So Nara, siya po yung nagsabi ng model. Nara do yung gusto niyang ilagay. Tapos ito po yung mga metal paring natin. So makakapal po yan. Giamax. Kung mapapansin nyo dun sa mga bonsai ko, ito po yung ginawa kong patungan dun sa mga bonsai ko. Yun, naarawan po yun, tapos naulanan. Hanggang ngayon hindi pa naman kinakalawang. So nasa outdoor po yun mga boss. So ganun ka quality itong Giamax na metal frame natin pang kisame. So hindi basta-basta. Kaya kahit malayo, kumukuha ko ng materialis doon sa Tarlac. Kasi sila po yung may supply ng ganyan. Kay Tableria Insular Tarlac. Sila lang kasi may supply na ganyang kakapal na materials. Tapos Giamax po siya. Subok na po namin yan, ilang taon na po siya. Pati doon sa Isabela, kahit ganun kalayo yan, yung materials na gagamitin natin doon galing kay Giamax sa Tableria Insular. Sila po kasi yung supplier dito. Ewan ko lang kung meron silang supplier doon sa may sinusuplayin sila dun sa may Isabela. Kaya lang hindi ko rin alam. Hindi po natin alam, kaya mas maganda na yung sigurado kahit malayo. Ito yung gagamitin natin na punta doon sa Isabela. So magkukuha na lang po tayo ng delivery truck para i-deliver. So kahit mas mahal, kung ikukumpara mo dun sa ibang metal paring, mas mahal po ito. Pero mas quality, mas sigurado ka naman. So kaya okay lang. Giamax. Okay, so naibaba na po yung mga board. Mga primo cornice, pang masilya. Yung PVC na Nara na galing kay RM Bundalyan. Tapos andito yung mga small item. Fiber tip, blind rivet, mga pako. So andyan na. Medyo pagod tayo sa baba. Tapos yung metal frame, metal paring, andito na po. Giamax, andito na po lahat.
Yan, okay na. Tapos yung scaffolding, andito na rin po yung mga scaffolding natin. So 1, 2, 3, 4, apat na pares, tapos apat na catwalk. Tapos may mga brace din yan. So ayan na po. Okay na. Yung 50 pesos pag merienda nyo, tapos tag 150 kayo. Saan ka pa? Diba? Paano? Kanya-kanya na tayo. Next ano na lang, next deliver. Muna na ako. Okay, pakiano mo nga to. Let's go. Okay, dito na po tayo sa Villasis Pangasinan project. So pasyalan po natin yung project natin dito mga boss. Tara. Halos patapos na yung taas ah. Okay, nasa taas. Tingnan natin. Done. Okay. Nih, Pangaldawan? Ayos ah. Okay. Binili natin sa Shopee mga boss. Patingin natin kay ano. Kay Uncle. So nasa ano to eh. Magkano na to? 1,025. May remote na siya. So parang running light po siya. So papakita natin kay Uncle. First time din yata ng Uncle maglagay ng ganyan. First time mo wala Uncle na? Yan yung ano na yung mga boss. Nakita ko kay Regs Vlog, kay paring Regs Vlog Builders. May remote driver. Tapos 5 meters yan. Tapos ay diffuser Uncle. Gumatag to diffuser. I-testing mo pa ito ya. Pag naampay lang. Tala. Tingnan natin mga boss. Pag dahil lang galaw. First time. Sa Lazada lang po yan na ano, binili mga boss. Atoy siguro yung remote atoy. Ano kaya ito? Ay, driver. Atoy ito. Ay, na atoy. Ay, jay. Ito. Tapos atoy saksakit to. Yan, doktor. Nilagay ko na rito para mapag-aralan ni Uncle. Paano ang pagkabit. Siguro yun, ano yun, pag-extension ng gal. Extension na boss. Extension. Ayan, tingnan natin. Nakaluban na dyan. Hindi ba? Kaluban lahat ng arsidyayan? Bro, ang kaluban nyo na. Pakaluban nyo, aja pagatang kayo ko. Kalub ti tubo. Gananggal. Ganatag running light. Adat aja ko. Darig po ko rin eh. Adat cover na siguro atang gano. Nakapuli-pul lagamin ko.
Doon siguro cover na ito. Ayan ito yung bateryano. Kaya no kalagay yung remote ko. Ata. Ayun, ata na. Ginadal na nga ito eh. Ata. Ata steady. Tapos no ano. Ata na dyan. Dip mo. Nagpad din sa abaton. Nadatimot na ata ka. Ata di ka dyan running siguro ata. Wala, puputin, puputin. Pagpati ata. So, di running na. Speed na. Bumaspas. Ata. Speed minus. Ayos. Talamang hinang tulatan ng kal. Kuwari toy. Kadyay. Sa total na impista no madingag salpot, abutan tayo basta tayo no ka boss. Sa bali pa ata yung kala. Ay sa bali at madati nga sa baba ta ay. Wan, babawan. Ayun o. Nasa inyo dito, inalis na pala nila yung dating ano. Frame nito, tapos pati yung salamin, inalis na rin po nila. Pinalitan na po nila. Yung salamin ng bintana. Ayan o. Kaya lang, wala pa yung ibang cover. Ayan o. So, pinalitan na nila. Okay na. So, floated panel yung may lalagay dyan. Tapos dito, ayun pa yung mga ibang floated panel, tapos ceiling panel. Tapos dito, natapos naman na ni Uncle yung ano, CR, yung mga ano na lang, accessories. Laboratory, tapos yung... Ada laboratory na tanggal? Oh, may boss ano pa may nakita tayo. Nangina ko na nang ni ko. Sir ako. Ay, medyo mahal. 8,000 dadi. Kau basikan niya. Medyo mahal talaga kasi mga boss, yung mga ano, kitchen. Ay, itong CR. Kaya sinasabi ko nga, malit na space, talagang malaki yung gastos mo. Itong banda, itong CR, tsaka dyan sa kitchen, yan yung mga pinaka malaking gastos talaga. So, accessories pa lang yun, hindi pa kasali yung tiles. So, talagang mahal na rin yung mga ano nito, materialis. So alam din yan ng mga ibang nagpapabahay, siguradong nasubukan naman na nila na gumastos ng para sa CR. So okay na, yan po yung napili nila madam na tiles. So dito 40 by 40, tapos dito 30 by 60. 30 by 60 ito yung kalda. So ganun din po sa kabila, 30 by 60 na may design. Tapos dito kikisame na rin natin ito. Kisame. Okay, so punta tayo mamaya sa taas. Tingnan natin dito sa labas. Dito sa labas. So ayan na, napalitada na dito sa labas. So punta mga tayo sa taas mga boss. Tingnan natin. Good morning, good afternoon sir. Nani, kulang ni ano aja. Ba pala, kala ko si sir. Punta nga tayo sa taas. So yung inaayos na lang dito yung kisame rito. So ayan, nalagyan na ng pulse beam. So hard deflex po yan. So ang linis na. Malinis na. Okay, dapat dito kayo nag-umpisa. Pag ganun, baligtad naman kayo. Magsisiro kayo dun sa malaki. Di mas maganda sana kung magsiro kayo dito sa maliit. Ege. Numpisan na eh. Okay.
Okay. So itong PVC panel natin galing sa ano to, RM Bundal yan, Nara rin po yung model niya. Gaya dun sa pupunta dun sa may ano na yun, sa may La Union na dineliver natin kanina, Nara. So Nara din po to. Ang ganda lang, linis ng tingnan. Mas malinis na kaysa sa dati. Dun sa dati hindi mo alam kung flat o paislanting. Ngayon siguradong flat na. Mahirap ba maglagay niyan? Mahirap ba maglagay? Madali lang po lang. Madali lang. Parang spandrel nga lang eh. Mas madali itong ikabit kaysa spandrel. Kasi doon sa spandrel, masusugat ka. Dito hindi na. Siya mas madaling butasin ito kukumpara sa spandrel. Siyempre mas madali na lamang ikabit ito kaysa doon sa gypsum board. Kasi dito hindi ka na magmamasilya. Hindi mo na itatago yung screw. So bare na lang rivet, okay na. So wala nang mamasilyahan, wala na rin tayong pipinturahan. So yun ang maganda sa PVC panel, ceiling panel. Okay. Okay, so dito sa ano PVC panel natin mga boss. So ganyan lang, i-rivet mo lang parang spandrel. Parang spandrel lang po siya. Tapos yung ginawa natin dito, hollow blocks yung paglagay natin. Kung ari dito yung dugtungan, tapos susunod buo, tapos dugtungan. So salitan sila doon. Hindi tugma yung mga ano niya. Hindi isa lang yung linya niya. So parang naka-hollow block, salit-salitan na may dugtungan. Kasi pag ano yan, nandito lahat ng dugtungan, mahalata na yan. Mahalata na may dugtungan. So meron naman tayong nabibili na para sa ano mga dugtungan, naka ano po 'yun. Parang T na baligtad yung ano niya, yung moldings niya. So magkabilaan po 'yun na may walanggal na pwedeng ilagay dito. Kaya lang ang hindi maganda doon, makikita mo na may linya siyang ganyan, hindi ganito na parang buo. So mas maganda pa rin tingnan pag may ganito na wala tayong moldings na ganun, parang buo siyang tingnan. Pag meron kasi yung may dugtungan na gano'n, makikita mo na naman may dugtungan na naman siya dito sa gitna paglalagyan natin ng ganun. Kaya ginawa ko, hindi na ako kumuha ng ganun para pag titignan mo buo lahat yung itsura niya. So ganun po yung ginawa natin dito. Adapter lang sir. Ang lakad sir. Ando pa yung sagatangan nyo. Ando pa yung gatangan nyo sir. Sa ano lang kuhan, nababo kong silang pagtalo ba? Kuhan. Madipay sir, idurong nga perme. Atoy ka taman, idurong nga perme. Mayatan sir. Mayat? Maganda ng ngiti ni sir oh. Maganda na yung ngiti niya kaysa yung dati. Nung dating ano dito, nakasimangot siya. Ngayon, maganda na yung ngiti niya. Maganda pati ito sir no. Maganda rin. Ayan, para pag umulan hindi diretso rito. At least meron tayong stopper konti. Hardiplex, so hardiplex naman yan. Okay, so itong mga poste na lang papagandahin. I-straight natin to sir. Itulak mo doon para straight. Itulak mo dyan no sir no. Itulak mo dyan. Tapos yung nandun, itulak mo pa ganito. Subukan nyo nga itulak ito. Ito, pwedeng itulak ito yata. Itulak pa ganito para maging straight. Ayan o. Liko. Ayan, liko pa ano. Oo. Tutulak lang yan. Gaganon lang yan o. Si Forman medyo humina sa forma.
Humina si Forman sa forma. Ang ganda sana kung ano, batak na batak. Sa forma lang siya gumaling. Bulsa. So ito pa yung balak pa nila na ito yung bubuksan ito, dadaanan dito, tapos dito yung hagdan papunta dun sa roof deck. Yan po yung balak nila, kaya nila pinabuhusan ditong banda. So yun yung balak nila dyan. Ito pa yung isang problema nila itong hagdan, sumasabit kasi. Ayan, baka makaka-disgrasya. Sabi nila gusto nilang tanggalin. Marami na rin gasto sila madam dito, gaya na ito. Gawa na ngayon, i-repair pa ulit. Pinalitan nila pala, hindi pala i-repair. Pinalitan nila ulit. So maraming nabagbag dito. Dito si Ardate. So ginawa ng salas. Tapos may CR din dito. Tinanggal natin. Kasi kailangan natin ayusin yung interior niya para magandang tingnan. So yan, tapos may mga bintana. Yan, bintana dyan. Tapos may bintana rin dito. So medyo hindi na kasi magandang tignan pag may bintana pa dyan. Ang isang ano dyan, yung hanging cabinet. Yung isang ano natin dyan. Kaya pinaano natin yan, pinatakpan. Okay mga boss, oh. Happy birthday kay Uncle Roland, kay Forman. Ayan, birthday niya po ngayon pero nandito po siya sa trabaho. Hindi ba siya umuwi sa bahay nila? So birthday niya po ngayon. Ilang taon ka na, Uncle? 49 boss. 49. Ayan, 49. Pero batang-bata pa rin tignan mga boss. Ganyan talaga. Ayan, kung ano, kailan natin magsakripisyo. Pag ano, gaya ko mga boss, anniversary namin bukas ni Mrs. Kaya lang pupunta kaming Isabela. Mayroon tayong umpisang project doon. So anniversary naming dalawa, hindi kami magkasama. So punta tayong Isabela bukas. Siyempre para rin naman sa pamilya kasi yung iniisip natin. Hindi lang sa aming dalawang mag-asawa. Sa aming dalawang mag-asawa, lagi naman kaming sweet kahit hindi namin anniversary. Kaya halos araw-araw anniversary naman sa amin. So maintindihan naman niya kung pupunta kong ng Isabela bukas kahit anniversary namin. Okay, so tara na mga boss. So yan lang naman yung update dito. Update dito sa may Villasis, Pangasinan. Okay, palagbatan. I-chat mo ka Jack, aji kurang, aji silawit ta. Mano nga center light? Pin light. Ay, pin light, wala? Aji lang na. I-chat mo ka Jack. Kana dyan o gaya, ana aji may sapay? Ha? Sige. Sige sir. Palagpay. Okay. Tara na. Ganda-ganda na rin siyang tingnan. So itong kulay na lang dito sa labas, medyo ano pa, medyo hindi bagay para sa akin. Pero ito maganda na rito sa labas, oh. Makikita niyo dito may improvement naman yung bahay. Ang ganda na. Ang ganda na ng ano sa may kisame natin. Nagpaganda yun. Tara. Okay, kararating lang po natin dito sa bahay. So 5:30. So punta lang tayo sandali doon sa ano, sa Lasip, doon sa Farm 2. Farm 2. Ayun, may, parang ang laki ng farm natin na. may Farm 2 na tayo mga boss. Parang Jimmy Speak lang. Okay. So mga boss, andito pa tayo sa lupa namin sa Farm 2. Ay, ito yung may-ari na, yung bahay na to. Ito kay Laki Aris. Ayan, banda dyan tsaka doon. Ayan, oh. Ano yung nakabakod na na? Nakabakod.
Wow, ang ganda. So 2,400 square meter kami magkakapatid na po yun. So mula dito, itong wala pang bakod. So dalawang lote pa yan, 600 yan, tapos 600 dito. Ayan yung ano, boundary. So ito yung boundary. Tapos ito yung daan. Opo na, So yung daan. Ito yung kay Kuya Aris, kay Ate Mayet. Tapos yung lupa namin. Tapos lupa ng pamangkin ko tsaka ng bayaw ko. So 600 lang naman yung ginawa namin dito. Pero pag pinagsama-sama mo to mga boss, nasa ano na po yan. Nasa 2,400 square meter. So kaya sila gumawa ito? Ito yung ginawa siguro nilang daan. Hindi nila masyadong ano? ito lang naman. Yung corner lang. Oh, hindi nila masyadong bininat. Kulang. Wala kulang yung binat niyan. Kulang pa nga yung binat oh. Oh. Kulang pa yung binat na ito. Sa baba at saka sa taas. Bakal sa baba at saka sa taas. Malawang-lawang na rin oh. O kanina yun. Ang sa loob. Oh, may naiwan sa ano, suyod. Kay Uncle Sur. Kunin na lang niya basta kung kailangan. Ito yung sinasabi namin. Putik dito. Upan ayun nila ng kanal. Okay na. Okay. So ayan mga boss, tara na, uwi na po tayo. Gabi na rin. So ayan, hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Kita-kita po tayo bukas. God bless po, ingat po tayo lagi.